Ang lapit naman yan. Hoy, ba't may mga scrap dito? Ah. Para po sa Newsline Pilipinas, ako po si Alvin Perez. Ngayong January, posible pa kayo magkaroon ng mga ilang bagyo dito sa ating bansa at ayon po sa mga eksperto, may namataan pong low pressure area dito po sa ating bansa. At ayon po sa mga eksperto, ulit. Nabubulol ako eh. Tama na natin.